Mga ka-farm, ganap na alas 10 ng umaga. Nandito po ako sa farm. Ayan o. Ayan o, at mayroon pong hello po mga ka-farm at sa mapagpalang umaga po ulit sa inyo lahat ngayong araw na ito. Ngayon po ay narito ako sa Barangay Bubuyan po dito sa aking kinagisnan. At ngayon po meron po tayong makikita na lakatanan. Ito po, may video na po sa akin yung una. Sa aking unang video, makikita nyo. Ayan, pakikita ko sa inyo ngayon kung anong kagandahan na ngayon ito. Sagingan, lakatanan. Anong kagandahan na ngayon ito. Sagingan, lakatanan. Po mga kaparm, nakikita ko na po sa inyo bago po tabas. Ayan, pinatapsan po ito ng aking tiya. Kita nyo, oh, kairas, ang ganda, oh. Ayan, oh, ganda, oh. Oh, ayan. Ang Lakatanan Farm. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tuwa. Ayan. Bawa po ito yung karatik po ng aking kubo. Isang hangin. Mapapanood nyo po ito sa una kong video, no? Mga kaprobisadong kalamanero. Yan. Yan yung ganda. Overlooking. Yan. Ito i-update ko rin kayo sa pag namuhig na po ito. Ayan. Ito po ay sa makakaratik po ang aming lupa ng aking tiya. Ayan. Ito. Tayo po ipapunta sa labak. Kukunin ko lang ang patukan ng aking manaw. Ano yan, ang aking tricycle eh. Yan ang tricycle ko. Ayan o, kukunin ko muna yung patuka. Ayan mga kapan, tayo po ipalabak na. Ano ho, punta po sa aking kubaw. Tapos papatuka ng aking mga aking manaw. Yan, habang tinutur ko kayo sa Lakatanan. Alam nyo gahaw, dito sa mataas na kahaw, Barangay Bubuyan, ay napakaganda ho ng klima at napakaganda ho ng lupa. Sa inyong tunghayan, ang aking pinakikitang mga tanim na saging. Yan, dito sa tabi ng aking farm, ang aking manumkan. Ayan ho, kita ninyo ay bagong-bagong tabas. Ay napakagara. Ganda ng iras. Talaga naman. Oo. Ang ganda. Ayan ho. Oh. Yan ho. Oh. Malakpad ho ito. Itong lupang ito ay may 1 hektarya ho ito. Yan, kaso ang tanim nung iba'y saba na ho ang tanim ng palabak ano ho. Yung ganda ho ng halamanan pagka malinis na ho. Yung tatabasan. Ayan ho, gala ng ibang manok. Ang laki ng puno ng antipulaw. Ayan ho. Taas. Yan. At tayo ay malapit na sa farm. Yan daw. Lasunisan ho ito.
Yan. At ito na ho ang aking kubo. Malapit na. Malapit na tayo sa aking kubo at tayong paputokan naman. Medyo magalaw ho. Ayun siya nakayaw. Naglalakad ako. Ayan. Ayan na. Yan ang aking kubo. Wow. Ayan. Wow. Ayan. Taking humanok ay tinyot sa lubong agad yan sa akay. Tinyot sa lubungan agad yan. Pag ako'y narinig nito. Yan. Ayan ho. Oh. Yan na. Ayan na ho. Yan. Ayan ang aking kubo. Yan ang aking tree house. Ano? Tree house ko. Oh, kita nyo aking mga manok. Oh, kita nyo. Ayan o, salubungan na. Oh. Ayan o. Lalo na pag tinuktok ko ang aking kawayang aray. Kita nyo, tutuktokin ko ang kawayang. Dahil sintaw. Tutuktokin ko ay. Hindi tayo papatukan na ng manok. Ano ho? Kurukya. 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 Patuka ho tayo dito. Dito ho tayo patuka. Yung manok kakatuwa. Patuka ho tayo. Yan ang aking hihilira ho sila dito. Pinatuka ko. Hinihilira ho sila dito. Kita nyo oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Kaya kaya kanyang ganda oh. Aking mga manok oh. Ayan oh. Ayan oh. Kaya yabi. May pag-unahan na aking bibi oh. Aking itik. No. Malimlim pa po ang iba, wala din eh.
No, aking barakong bibi yun. Ang barakong bibi yun. Yung itim, oh. Yun, oh. Yun. Ang laki. Yan o. Yan o, pre-range yung labas. Ang design niya, yan o, dito sila nadaan. Yan, may underground pa to. Underground. Sa ilalim niya yung mga, yan o, mga bibi ko. Yung minalim-lim ako isa o. Itong aking ito, pag may isang buwan pa, ikuha na ho. RTL na ito. Yan, mga babae nito. Tandang ang iba eh. Yun yung aking Chinese chicken. Napakabaliw. Ano na, labas sa tandang, oh. Yan. Chinese chicken ko, oh. Makasawa. Ito ang aking inahing. Yan, ang inahing ko ng Rhode Island na nangingitlog. At itong kanyang itlog, oh. Itlog na siya dito. Itlog siya dito, oh, eh. Sigurado ako. Itlog siya dito, oh. Hindi ko alam kung ilan. Ayan, oh. Meron niya. Ito, oh. Tatlo. Lalaki, oh. Kita niya. Lalaki, mga kapang. Ayan, oh. Mga kapam, lalaki na nga yung itlog. Nakuha ko na iba nito, mga kapam, nadala ko na sa papisaan kasi wala pa akong incubator. At tunayan, may papisa po ako doong 14 itlog. At mayroon akong nasa brooding pen na 17 na bagong pisa, sisew. 14 ko ng January nakuha at mayroon pa akong 4 doon na tatsaw na. Isang linggo pa lang ay bababa ko na rin dito. Ito mga kaparm, cut muna po tayo. Maraming po salamat ulit. God bless. Ang laki na ho ng aking inahin. Mga kaparm, hanap na alas 10 ng umaga. Nandito po ako sa farm. Ayan o. Ayan o, at mayroon pong nagpisa na sisiw. Ng akin pong bibi. Yan o. May 8 po akong bibi. Na akin pong paiinitan muna sa bahay. Akin na munang hiniram sa inahin. Ibo-brooding pin ko po. Yung ko po ilalagay sa aking brooding pin na ginawa. Para siguradong buhay na buhay ito. Ayan po mga kapar, mga ating kunahiyan. Nabasa. At po munang ayan o. 8. 8 heads. Check up duck. Ayan o. Thanks God for blessing. Salamat po. Cut muna po tayo. Mga kaparm, hanap na alas 10 ng umaga. Nandito po ako sa farm. Ayan o. Ayan o, at mayroon pong nagpisa na sisiw. Ng akin pong bibi. Ayan o. May 8 po akong bibi na akin pong paiinitan muna sa bahay. Akin na munang hiniram sa inahin. At ito ko po ilalagay sa aking brooding pinaginawa. Para siguradong buhay na buhay ito. Ayan po mga kapar, mga ating kunahiyan. Nabasa. At po munang ayan o. 8. 8 heads. Check up duck. Ayan o. Thanks God for blessing. Salamat po. Cut muna po tayo.
Hello po mga kaparm at ito po at lipat ko na po sa aking floating pen. Nakikita ko po sa inyo ang aking bibi na kinuha kaninang hiniram sa inahin. Yan o. Ito nyo. Yan o. May kasamang 4 na Rhode Island. Yan. Ganda, kakatuwa. Kamukha nung kanyang ama, ay yung tatlong may black. Bakit yun sa akin black? Bibi ho ito, bibi. Rhode Island Red. Ayan. May kasamang isang sisiw ng sisiw pista. Nabibili pagka pista malaki na rin. Yan o mga kapal. Yan o. Pag nakaisang ang mga isang linggo pa ito, mga 2 weeks 2 weeks at ibababa na po natin ito sa ating free range.